pwede maganda dito, magpunta tayo dito, mag-Ranger Tower, camping. Wow, nice view! Nice! What? My goodness! Oh! Looks like there are lots of mountains here. Nice view! Na ang Manleluag hot spring ay talaga namang hot. Oo, talaga siya. So guys, nandito tayo sa Manleluag hot spring. At ito nga po kung saan po nanggagaling yung tinatawag nilang mainit na tubig dumidiretso po doon sa mismong swimming pool doon na ginagamit ng mga tao. Ulit po kayo dito. Buksan natin ang mahiwagang pintuan kung saan nandun po yung bukal, oh. Wow! Kitang-kita naman talaga, guys, oh. Kumukulo yung tubig. Ang galing naman nakadiscover nito, oh. Wow! Nice one. Ano kaya pwedeng ito dito? Pwedeng try? Try ko nga. Ito lang, ah. Kung yung tubig ay talagang sobrang init. Hawakan ko guys yung tubig. Warm. Yung kapag ginawa ka ng tubig talaga, hindi naman siya yung sobrang init. Yung sakto lang yung lamig niya, yung init niya, as in talagang katamtam lang po. Ay, mararamdaman mo talaga yung init ng tubig na galing po doon sa mismong bukal. Ayun po. Ang galing, ah. So, ayan. Try mo.